preserving the harvest of souls. Amin yung mga isuot yung kining evangelism good. Usahin ko sa itong mga concept sa mga kaisunan, ang pagpag-witness sa pastora na, ang pag-Bible study, kapos ka pastora na. Pero kaya mga isuot, tanan nga mga niluwas sa Ginoo, tanan nga daana sa kamatuoran, kita ang isagunang tanan sa Great Commission, pag-evangelize, pag-witness sa mga tao na wala pa niya sa Ginoo. Kasi si Haring Solomon nag-ingon sa iyang sinulat, Proverbs 11:30, "He that winneth souls is wise." Kitsa to makadalag ka lang, makadaog ka lang, maalam. Kaya tininggo pagdalag ka lang sa kilan sa Ginoo, dili man ni pa mabuhay, dili ni pa professionalay, dili ni mga kaigsunan ko padatuhay. Kwartahan pa na, dali ka na makakabig kay katuman na niya kwarta na. Makan-ora yung magsimpa, pasnakon, o dali siya makakabig, o gwapo na muna. May entertain yun ng mga iyang witnessa, kay gwapo, dili mga isuon. Dili sa kini ka kasing-kasing sa usak ka Kristohano nga ano na kapag sa mga nawala. Kung sige kayo na ako, dili lang may pulatos pastor, kung dili ka na itong tanan ng mga niluwas na sa Ginoo. Nagkatuyuan sa Diyos, ganun niluwas na, aron magdalaputan ka lang. Nagkain ko na Mateo 5:16 na pasigaan ninyo yung kahayag sa tanang mga tao. Aron makita nila inyong mga maayong buhat o pagadayon nila ang Diyos na nasa langit. Now, preserving the harvest of souls. Pastor Marin Blanca ning subject of gihatan. Tungod kay kanatong karon, mao ni ang pinaka-crucial nga bagay ang pag-preserve sa harvest. Amen ba mga pastor? Amen. Kaysa ako lang sa noon, mag 13 years na may karong July 27 akong anniversary. Ako gitanawang record ang mga nabautismuhan sugod pagsugod akong pioneering niya, mga almost 100. Almost 100 nabautismuhan. Pero pilay na bilin ka ron. 50 dala pa mga bata, 50 rami dala pa mga bata. Pero tingdaghan ng natawag na ito mga kaigsunan mo na lakas. Amen? O kamo, mo siguro muna inyong mga nasilati. Yes. Nga, hana, kita ko mo, hindi na, naghana na, bautismuhan. Dapat may mga record, mga pastor na mo, mga record sa inyo, mga record yun ninyo. Yes. Sa pitsaha, kapag record po. Inyo nang matanaw ninyo kung ano ba ni? Oo, hindi naghana. Kapag huwag na ito mag-reserve ang harvest. Ingon si John chapter 15 verse 8, Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Ye have not chosen me, but I have chosen you, and ordained you that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain. Oh. That whatsoever shall ask of the Father in my name, He give unto you. So magkanaatay bunga, ingon ka mga disipulo, ingon ka mga tinunan sa Diyos, o kinalang ang atong mga magpabilin
magpabilin. Kaya mo maisod ko, our effort of evangelism would only be in vain without the thought of redeeming our converts. Magkawala rin tapos lanan ang atong kahagok sa evangelism kung ang mga converts, mga new converts, mga lakas muna nga isiminan na karon how to preserve the harvest. Sa una ito na magpabili na. Eh, mauman niya itong problema. Oo, una itong problema. Ako sa pasani karon, yan ang mga kaisuran ni mong ipadala mag-seminar sa evangelism. Seminar, so sa ato pa, magka-burden sila sa mga kalagan, wala, anak, mga kalagan, wala pa niya sino, maingganyo ni sila, yung mag-witness, mag-Bible study, mag-straight crusade, o mag-invite ang mga bisita. Hallelujah. Umauni mga kaisunan ko ang atong ikalipay. Nga itong mga kaisunan ko magkanay kabugaton sa mga kalang na wala pa diya sa Ginoo. Lagay mo na itong notes. It is quite easy to win lost souls and baptize them. From the arena of the church experience, we have a lot of baptized converts. And we rejoice over the number of water baptized, but the sad truth is, many of them do not continue. This may be an assumption, but it is also a reality. We have high mortality rate among our new converts. And the problem lies in our hands. And we fail to resolve this perennial problem. Wa yung ta makasulban diin. Wa kita makasulban diin. Yung tinaghala ng mga low converts apan nalakas sa nawala. So may solusyon? Mauna yung mga solusyon natin. Para ako'y malakas. Now, how can we retain them? That they shall remain and eventually be integrated into the church ministry and become enduring Christians. Doon ay mga pipila diri sa inyong notes. Number one, everything begins with the pastor. Naanatok ni ang tanang mga sinundan na pagsugod ini mga kapastoran. We should desire and purpose the new converts be established in the faith. According to Dr. Lee Robertson said, everything rises and falls on the leadership. Amen ba, mga pastor? If we want to preserve our converts, the pastor has to initiate this program, and this task must be and should not be delegated. Wala tayong programa sa church na to para pag-follow up niya, mga pastor, more tendency na mawala isip. For example, ang mga crusade. Ako di mo pati sa crusade. Hindi na mag-crusade ay. Maghatag ko mga pugas, canned goods. Nag-crusade si Pastor Dangkolo sa Buwan. Grabe ka-organize ang crusade ni Pastor Dangkolos. O, mo na nagkakay mag-convert sa crusade na bautismo. Grabe ka-organize. Dahil mga pangko ng mga underwear, nilata niya. Small, large, medium. Dahil mga sinina, kailisan. Kaya wapa na sila kay Mao na bautismuhan sila na. So, nanayihin mo na portable na swimming pool dito sa Kaninuta. Nga ongoing pa ang service sa crusade. Nanay pastor nga i-assign nga no explain sa baptism sa mga bisita.
Una nga, wala pa mahuman ang prosik, sige nang tinataghanan ng pabautismo. Pila to kagatos sa bautismuhan sa buhol. Dapat pangutana, pila na kayo nagpabili ng pastor. Nga naman, ang pag-follow up. Walay programa ang pastor sa pag-follow up. Muna na, I encourage you all pastors o kini mandato na ni sa nasyonal din nato nga sa local churches ninyo magsugod na mo o gitawag nga maghimo o home mission department. Kinsa may na home mission department? Kato wala pa home mission, kato world mission department pa. Kinsa may na world mission department sa inyong local church? Isa ka po. Madawing may world mission. Bitaw, bisa sa kumawa mo may world mission department. Amen. Kisa ka, AM department, youth department, yan sa pawan. Men's department, Sunday school department, ato na kayo mga Sunday school teachers. Pero wala ito na mga ang world mission department. Ganaan kay home mission department, na kay local evangelist, na kay committee na mo'y mag-follow up, mo'y mag-visitation. Di ba? Dili na risko na ito mga pastor. Dili ni one man band. Kaya kung ikaw pa ang bumisita, ikaw pa'y mag-follow up, pastor ka, ay, hindi naabot ka sa isinta. Ikaw ay lumawol. Di mo tanan ba? Ikaw wali, ikaw magkusada, unya, na ma-convert, ikaw pa'y magpaluap, ikaw pa'y mag-discipleship, ikaw mag-visitation, hindi ka abot ka sa isinta. Ikaw na lumawol. Muna nga, sa matang local church, so, implementar o organize na ninyo ang commission department. Kita ba na ito kaysa itong mga kasaligan diha? Para diha na po, maghimo mong programa, doon na giving sa faith promise, may mga giving na ito sa commission department. Di ba? Sa Leyte, i-organize din sa mga kadakwang simbahan, labi na ka Pastor Abalos o ka Pastor Ruben Ilihorde. Nga doon na yung mission department sila. Kabantay mo itong last na itong district evangelism sa Basang. Katong nag-uniform of orange, nga grabe kasalan. Nga hapit 30 sila na mo. Nga Pastor Ruben Lihor dito. Kaya organize na siya ang department sa iyang local church, home mission department. Muna na naipundo ang kwarta sa home mission department niya, panahon sa mga evangelism summit, na naipundo, aron malibre ang iyang mga membro dito sa home mission department sa pag-attend ng mga seminars. Oo. Yan doon na sila panghapon, ano na yung mga Bible study, katurang home mission department. Kaya nga ni Magod, may unta sa atong youth president, ikaw mo bisita ha, sa mga young people na wala ko simba. Meron na sa Permiro. Pero sa kalugayan, tungkol na atong youth president, ay kada ang may atupag. Kaya eskwela pa ng uban, nagtrabaho pa ng uban, pero nakakay mo mission department. Mao ito yung isang una sa tanan about evangelism program. Mao ito yung trabaho. O niya, doon na yung mga crusade, doon na yung mga krusada, mao na to sila ang mudiligate, o mao na to yung i-delegate sila. Aron sa pagpaluap, aron sa pagbisita, aron sa pag-invite, pag-usap, na nabotismuhan na sila, kinalmusip na sila, so ingon anak na kayo. So, narato na mga pastor, nag-ibutang programa sa itong local church. Number 2, to preserve the new converts, the church should have consistent follow-up program. Kung wala mo ngayon, the new converts should not be left to themselves.
There are spiritually babies that need attention that should be taken care of. Biblically, si Pablo, Apostle Paul, had a follow-up ministry according to Acts 14:21 to 22, Acts 15:35 to 36. Lagi mo follow-up. Hallelujah. Ranado na tayo home mission department para ato na matahasan sila sa pag-follow-up. Kaya sa kitay mo na ako, ilabi na sa mga dakong na kayo kasibahanan, di na matapang ang yung pastor may pasagdan ka mo follow-up. Pumanwali sa yung pastor, mga old school maguna sa pastoring. May kasagaran sa una ka pastor o inigwali magnanonanaw kinsay wa kasimba kay pumanwali at tuwa pas pastor bisitahan. Di ba? Sa una pamanto kay pila pa mo kanundas ang mga UBC. Ikaw pwede ka na isang pagdadawi. Maapas na nila bisita. Dan daw pwede ka na membro. Maapas na ni Pastor Libay o bisita. Sa una mga pastor lagi. Doon sa mga kraang pastor sa pagsugod at pagsimba gani, nanaw na sila kasi wala kasimba kay nana sila una-una kung paano wali karon ako bisitahan ko gusto ba. So sige kayo na ko kung atong pastor pasagdan na di maglugay ng pastor. Muna nga adunay home mission department sa local church. Yes. Para makutoy kung follow-up, makutoy tahasan sa pastor aron sa pag-follow-up, adunay follow-up program. Number 3, the new converts should be enrolled in a tested discipleship class for the purpose of establishing them in the faith and the word. Isa'y nakahimuan niya, adunay discipleship. Mga new converts, panahon sa usimba sila, doon ay nahigadapit nga dito sila. Iputang, aron, i-discipleship. Pero kasagaran ko na tugod kay, ako lang kung sa kasimbahan nga, hindi ka organize. Nagasimba ko sa Bayugan, pero hindi ka organize ko ng Bayugan. Mga bisita, mga new converts, ilahi, hindi na. Natuwa kayo. Sabi na sa ato ang mga pioneering up. Kita-kita ko rin, sagol naman. So ano na may time, isang dili Domingo, ano na yung time nga ano na itawag discipleship class sa mga new converts. Number 4, the new converts must also be taught about the necessity of prayer, Bible reading, attendance, holy living, obedience, giving, soul winning, and sa mga puluhan ko. Tutuan at una ang new converts sa mga pakampo. Kaya kini mga pakampo, o sa naman gini, o ba mga kaiso ko na gani, lugay na Ginoo, pero papupo di mo. Ay, no, di lang ako pastor, di lang ako. Lugay na Ginoo, pero handong papupo. Di lang ako pastor. Sila lang pastor, tatlo ko. O niya, Bible reading. Karoon ko may isuot ko, Bible. Na sa cellphone. Padang-lunan nila cellphone o Bible. Then attendance, kung lagi na ano na follow-up para kanunay sila. Gamuan na sa simbahan o tapo sa simbahan. Number 5, after undergoing discipleship training, the new converts must be involved in the church ministry like ushering, singing in the choir, playing instruments, exhorting, interceding, altar work, visitation. So, tanawin mo nga, ang new converts, imo na disciple, kita na ni mo ang kauswagan niya. So diha na magsugod
nga imo na siya i-involve sa mga bulaton. Kung hilig siya ng instrument, patugtog ka. Kamao siya kutugtog. Eh diha man na kung ba na siya mga burden sa iyang pagpagamit sa Ginoo, grabe lang iyang burden, usala nga makapag-grow sa iyang faith. Diba? Kanatong mga kraan, sungko rin sa pastor ko ni taga-mito, may mauna atong ministry. Pastor, gano'n yung mga kong giundang patugtog yan. Hindi nga ako malipay. O pasabot, diha sa imong kahibalo niya na diha kami, lapo, diha kami ko. Diha ka manasin, gagigamit ka. So, disin ko sa mga new converts. Kung di ka makaibalo kung saan asa sila napita, urutan na ka. Sa gina, imong pinakakuan says, brad, kamao ba ka sa instrument? Kamao ba ka mo napakay ninuti mo? Or wala yan? Eh, yan. Imo-imutang sa asya eh. Imo-imutang sa itawag nga mga intercessory group. Apil sila or altar work or visitation. I-apil mo nimo, panalo nimo. Kung bisita ka mga kaisunan na o ikipaluan pa ninyo, apil mo na lang para ma-involve sila. Ma-involve sila sa buluhaton sa Ginoo. Kaya magkabisi sila sa buluhaton sa Ginoo, dali sila mutubo sa ilang espiritu halong aspito sa ilang kinabuhi. Kaya kung hindi sila may call, gani ka ng mga kran-kraan, mga leaders na to sa church. Sa kikayo na kung dili nagli na may call sila. Muribinta na to na mga pastor. Muribinta na to na. Gamito na to ang mga new converts sa ilang daan nila, yung mga hiyas, mga gasa, kagihatag sa Ginoo. Number 5. Number 5 na ba ito? Number 6. Number 5. Number 5. After undergoing discipleship training, the new converts must be involved. Manatanak, no? Number 6 na ta. The last thing that will preserve harvest is that new converts have to be involved in leadership. The pastor is the one who knows the spiritual status of his members. If one is already right for leadership, a convert may now be appointed or elected to be departmental leader. Department leader. Amen ba? Amen. Kamu, para ninyo, bilang kanato mga pastor, kita may naibalogin. So, ayaw mo kahit ka, di sa kung nito gabito, kay bako para balik. Tataw ni mo nga, okay no? Pagkita na. Kaya sa kikay mo na po, the more nga ako nagabiton sila, the more nga manlipon ang ilang pagtuo, buuswag sila. Sa ilang pagtuo diya sa Ginoo, sa ilang pagpangalakad sa Ginoo. Muna nga sa panutingon pa, o usa ka kahoy, maabot na dali ang kaguwang mo niya na di yun ang mapugar na mamunga na siya. Muna kingon sa John 15:8-16 nga magkanaatay buga o kinalan ang buga magkapapilin ka na to. So kung ang mga new converts ato lang ma-preserve na siya, ato na siya mga kaisuunan ko, mapabilin diha sa simbahan, matudluan. Gamito na sa Ginoo aron magpamuna magyudugdaghan. Kisa may mga naadiri karon nga 1 year pa na sa Ginoo. Mga 1 year pa sa Ginoo, 2 years. So, salamat ka. O
Ingon ana kapaspas ang iyang paglago sa iyang espirituhanong bahin na pwede na mga kaisuunan ko nga magamit to para sa buhaton. Amen. Having a ministry or position in the church will preserve the souls that we want for Christ. Tinoon na. Wala sa Apostol Pablo, mga kaisunan mo nag-ingon sa Corinto, gamang managayaon kamo sa tanang buhaton. So, always abounding in the work of the Lord para magpabilin ta sa Ginoo, magbalingkod ta sa Ginoo, o labaw sa tanan, magpamunga ta, o karatong bunga, magpapili ko siya. Amen. Hallelujah. Although this may not happen immediately, it pays work hard for their preservation. By doing this, God will be glorified because the souls we won have remained and eventually will bear much fruit, which is God's master plan for them. Hallelujah. Mga igsoon, sa gikayo na ako, alos-alos kitang tanan siguro, kung ang dako na itong sulmanon ng problema. Walay problema sa harvest, takhanan at mga ipagtudloan sa simbahan, mag-evangelize, witnessing, door knocking, mag-crusade ta. Ang pinaka-problema na ito, giyatubang karon. Saan ito pag-preserve sa mga na-harvest na? Una mga isuot ko, taon ko, agad itong mga bibila ka mga pulong na itong natutan karon na nananunat na departamento sa Vocation Department para tunay mo follow-up, tunay mo bisita, tunay magkatudlo kanila about discipleship. Sige kayo na kung dili na to ni mga pastor na kaya kung kita-kita lang. O na nga, masayang lang ang atong mga sakripisyo o evangelism kung mga wala na polisi. O nga, sa akong nakita ko, may base sa akong experience, usapon mga kaisunan ko ang atong place of worship. Ang place of worship ko na to. May buong kang ano, manigdag ka, tugay na tatari. Wa mo kita ka, usap tungkol sa imong place of worship. Mayroon mo po, di mo sudlanan. O, mayroon mo sudlanan. Last week, grabe ko ang pulinaw sa Amuak, Islam lang, tibulit, mo na nagsaanan sa pulinaw niya. Nahimong salimuot sa mga taga-Islam. Kay ang tibok isla ng imbaho, kay ang inigdunggo sa mga bangka ang puno sa bulinaw, di na makaya sa komprador, ila na lang inakmay ang bulinaw sa dagat. O dito na baho, dito sa mga baybayon, di na mamabalik na sinaw, kay mabaho na. Ang nalang mga tao, dapat punta na hinubuanan rin niya. Walay mga balay, kaya hindi mabuha. Tungkol sa kadakang isda ko ha. Walay, may sudlan. Ang uban, naugan ang pambog. Yabayan lang ang pambog. O sakit, sakit sa lumubur man. Sumausap sa mga kalat. Wala ka mo mga pioneering pastor, ayaw mo kaunahon na gamay na itong simbahan nga ro, imuon kay wapa ko tayo son. Padang ina na yung simbahan daan. Padang ina. Wala ba? May yun, wala yung son ko nga. Nakuha mo ni simbahan na rin, sa may sunan eh. Magandam na ato sa maabot na akong harvest. Para na atay ko sa tayo. Katabi daw tao na gikupa niya yung budigan, no? Yung tao bubuhang. Gikupa yung mas may pambubuhang na may vision nga padakan ng budigan kaya nang muna kong maabot nga harvest. Gumpa niya yung kamay budigan padakan niya, puno yun. Ingon siya ka, patakpaw ka lang. O, sa iyang mga kabanito. So, mga kapasihan na isun ko, ang concept sa maong tao, kaya ito mga pastor po, o man nila yung vision yun, pagpadanggo,
Sa buluhaton, labaw na ang atong place of worship. Kanang noon, karon 26 by 16 mo na. Yan, 50 rin. Abem tayo yung hawana. Pero magtigong, mag-join fellowship eh, 5 kasimbahan, makaingon ko, kabahayan na simbahan na ni. Amen. 5 kasimbahan, mag-join fellowship eh. At na nang gawas na ito, kasada na kasada ko pa. Oo. O na mga insoon. O na usapon, masihanan ang pag-preserve sa harvest ng atong place of worship. O. Yeah. Mas nanaw ka rin, anak ko na nanaw. Pila yung mga masuna na sa mga 500 sunod. Sunod na 500. Tako ko rin sa daw, tako pa na sa pastor. O. Pagandam na. Amen. Pero wapag ang mga panagatigong, tibok session 100, pero mo, namayar din tanaw niya. So mo na usa na ito nga nasihanan o niya. Naman sa tanan, katapusan, how to preserve the harvest, mga pag-ampo o pagpuas. Yes. Mga pag-ampo, wala nang pinakapang pag-ampo. Yan po na to ang mga kalag, ibibiyan na to. O. Kanang mga pag-ampo, mga pagpuasa, nabi na sa mga new converts. Yan, ma-involve po sila sa akong sa mga prayer. Mot lang naman mo yung mga prayer meeting, ano na mo yung overnight, pagkanindot. O, ayaw ihilom yung mga pag-ampo, nabi na nahala sila. Diba? Overnight, ako, overnight may mabiyernes, naamangan yung converts. Gusto doon ako ampo, Ginoo. Di ba kita sa una, ganahan mata, manunggan na itong pastor, nailitong ato nga sa mga pakampo. Katulog na yung tuluha ka, di ako po rin mo pastor. Po na to, kung na yung pinaka-abis nga ma-preserve na to, ang mga new converts. Ibig sabihin. Talampakan na to, tumuhi ka Diyos.